Welcome, boys and girls! At nakikita nyo to, alam nyo naman pagka nandito ng best friend ko, may nangyayaring amazing! And today, you will find yourself very excited, as I am, dahil this video is baka naman ninized or sponsored by NVIDIA. NVIDIA RTX 3060Ti na ASUS. Grabe. The ASUS GeForce RTX 30 series GPUs deliver the ultimate performance for gamers and creators. They're powered by Ampere, NVIDIA's second-gen RTX architecture with new RT cores, tensor cores, and streaming multiprocessors for the most realistic ray trace graphics and cutting-edge AI features. For gamers looking to make the most of these raw gains, ASUS has implemented a series of sweeping buffs across the ROG Strix, TUF Gaming, and Dual series. The ASUS GeForce RTX 30 series cards feature smarter fan designs, gigantic heatsinks, and fresh aesthetics. For more information about this series, go to the links in the video description. And we will do an upper mid-range PC build. And ang gusto niya, di ba? Ang pagbabalik ng Kompyuter Talyer series! Ito na! Pinaka-rare ngayon, boom! NVIDIA RTX 3060Ti. Meron tayong motherboard, SSD, dalawang RAM, saya-saya, di ba? Ryzen 5 5600X, boom! At lastly, yung hindi kasya sa table, kulit ko na. At ito na ang ating baby. Surprisingly, ASUS TUF build, upper mid-range PC build. Let's get it on! Mga pang baby. Ano ba hinihintay natin? Simulan na natin! Nakakapogi para talaga yung style ni Sir Jensen Wok. Basically, ang binid kong PC ay isang mid-range PC na goods at kayang-kayang mag-run ng AAA games at 1440p. At ibubunyag ko na ang ating secret sauce, walang iba kundi ang ASUS TUF Gaming GeForce RTX 3060Ti OC. Physically, ang macho ng postura at size nito, same sila ng size ng RTX 3080 in terms of length and width. But mas magaan in terms of weight itong RTX 3060Ti compared sa RTX 3080. Syempre, mas beefier yung heatsink ng RTX 3080 kumpara dito. So, meron siyang 2.7 slot design. Yes! Almost 3 slots na ang sakop niya sa case expansion slots mo. But the reason behind this is para mas malaki ang mga gamit niya na heatsink surface area, so may extra thermal headroom siya for overclocking. And at the same time, okay lang kahit mabagal na RPM lang ng fans ang gawin niya sa mga light workloads mo. So, medyo noiseless lang yung operation niya, di ba? Di nga medyo noiseless talaga. Sobrang tibay na ito, par. Alam mo kung bakit? Naiiwan ko kasi kanina ito sa daan Tapos nasagasaan ng kotse. Ayun, buo pa din siya ang tibay. Tingnan mo, nalagi ka mga dito yung mga undershirt. Yun nga lang, tire mark magnet siya. Tingnan mo. Na-joke lang yun. Speaking of durability, it does have military-grade capacitors that provide high-quality power delivery, enhanced durability, and stable performance. In terms of cooling system, this card has 3 cooling fans na may axial tech fan design. Dalawang pa clockwise and pa counter naman yung nasa gitna to avoid turbulence. Sa madaling salita, itong sa madaling salita, hindi ko masabi. Sa madaling salita, si ASUS ay naglagay ng mas mahabang fan blades, mas maraming fan blades, at meron din siyang unique barrier ring para lang daw mas ma-increase ang air pressure. Plus, yung niyayabang nila na max contact technology, ayun daw yung industry-leading heat spreader nila. Pasensya na kayo hindi ko muna mapakita sa inyo kasi bago pa yung thermal paste na ito Pagka yung mag-reapply lang tayo ng thermal paste. Pero makikita mo yan pagka tinanggal mo yung heatsink assembly niya. Basically, bago magkaroon ng init sa heatsink, pupunta muna yung init ng GPU die papuntang heat spreader, tapos pupuntang heat pipes, and then sa heatsink. So, yung heat spreader mismo yung nakalapat sa GPU die. Yung pagkakagawa ni ASUS dito ay sobrang flat, tapos sobrang smooth na parang wala siyang pores. Sa madaling sabi, lapat na lapat siya, resulting to a more effective and efficient heat conduction mula sa GPU die papuntang mismong heatsink. Alright! Masyado na ako madaming evas. Pumunta lang tayo sa performance. Pero bago yan,
ipakita ko muna yung ating full test setup and specifications. So para lang hindi kayo magtaka, pinalitan ko ng ROG Strix B550 XE Gaming Wi-Fi yung motherboard. Maraming salamat sa tropa natin sa ASUS ROG Philippines for providing this setup. Strix na lang gamitin mo, Jonic, para mas pogi. Diba? Mas pogi naman talaga, diba? Naka-Jensen pa ako. At alam naman natin mas maraming RGB, mas kapani-paniwalang mataas ang performance. Demo, may ray tracing reflections na nakikita dyan. Galing yan sa deep cool RGB LED strips. Speaking of kapani-paniwala, ang dami ng games ngayon na kapani-paniwala in terms of graphics, but if and only if you have the right hardware. Sobrang immersive and realistic na talaga. Hindi lang dahil on point yung in-game motion physics, but pati na din yung lighting physics. And that is possible dahil sa ray tracing. Mas maganda na yung effects ng mga light source tulad ng sunsets at candlelight. Ang ganda ng illumination talaga eh. Yung reflections din. Talagang nag-translate yung mirror reflections depende sa POV angle mo. Kahit nga sa mga bahan or protic eh. Nag-reflect ka. And kasama na din yung shadow dynamics dun. Pag may light, syempre, may shadow din. Sobrang realistic na talaga na pwede mo na siyang i-consider sa gameplay mo. Lalo na sa mga games na ini-stock mo yung kalaban mo. Kunwari, hindi sa mena, tapos may pader ka dito. Tapos kailangan mo makita reflections. Uy, may kalaban din, nakikita ko siya. May reflection. Dati kasi hard-coded lang yung mga ganyang effects eh. Although, medyo ganun ba din naman ngayon, pero nag-a-adapt na naman yung mga developers towards ray tracing. Another improvement ng Ampere architecture na ikabe-benefit ng mga scientists, researchers, engineers, basta yung mga nakapokus sa big data ay yung bagong streaming multiprocessor or SM ng Ampere. Sa bawat isang SM, wala kang makikitang Mercury Dragon. Joke lang. Sa bawat isang SM, may 4 na tensor cores which delivers twice the computing horsepower over Volta and Turing. Meaning to say, mas mabilis ang processing ng AI training mo dahil sa mga improvements na nire-reduce ang software complexity. This RTX 3060Ti graphics card has 38 2nd gen ray tracing cores that focus on performing ray tracing operations efficiently. Dedicated ito sa paggawa ng realistic environments with accurate shadows, reflections, and refractions. Pero hindi basta-basta ang ginagawang computation ng GPU mo habang naka-enable yung ray tracing. Mapapansin mo naman yan kasi bababa yung frame rate mo than usual. At 1440p with RTX on and DLSS off on 5 games, as you can see, you can play Metro Exodus with 63.5 average FPS. Yan yung smoothest of them all. Habang yung ibang games, pag naka-on yung ray tracing, playable pa din naman, parang naglalaro ka lang sa console. Ang baba naman yan, Kuya Jonic. Ano ba itataas yan? Huwag ako tanongin nyo sa NVIDIA. Dahil charot lang. Ay, ako nga pala si Jensen. Dito na pumapasok yung use ng RTX Tensor Cores, which ang meron itong RTX 3060 Ti ay 152 Tensor Cores. Ito yung nai-utilize ng NVIDIA DLSS or Deep Learning Super Sampling na isang AI rendering technology that increases graphics performance. Sa 1440p gaming, conventionally, almost 3.7 million pixels ang kailangan i-compute ng GPU mo para sa isang 1440p frame. Sa DLSS, mas konting pixels lang ang kailangan niyang i-calculate, so mas magiging efficient siya at tataas ang performance ng game na may support nito. In other words, image upscaling technology siya na gumagamit ng deep learning para i-upscale yung lower image resolution to a much higher resolution. Hindi man siya kasing clear ng image na natively rendered in high resolution, pero it is quite similar na din at less GPU computation ang ginagawa niya, resulting to a higher frame rate and graphical preset allowance. So, nagbibigay siya ng balance between appearance and performance. So, best of both worlds, di ba? And as you can see, up to almost 113% yung pagtaas ng FPS pag enabled ang DLSS. Sinagad ko lang yung graphics preset ng mga games para makita kung hanggang saan naabot yung performance ng RTX 3060 Ti. Very playable naman sila lahat at 1440p resolution maliban sa Watch Dogs Legion. I mean, naglalaro siya ng 58 to 60 FPS pero pagdating sa part na maraming nagaganap na animations, medyo nagdidip siya to 30 to 40 FPS, so I would suggest na ibaba ng one step lower yung graphics preset niya. Pero kung wala ka naman pake sa ray
ray tracing tsaka DLSS feature na yan, solid pa din ang performance niya on 1440p max settings. You can just lower the graphics preset sa ibang games para mas consistent yung frame rate sa 60fps. Recently, nilabas ni NVIDIA yung resizable bar support para sa GeForce RTX 30 series graphics cards. Ano bang ambag niyan? Ganito kasi yun. Nung araw kasi, kala mo tanda na. Limited size lang ng VRAM or graphics memory ang kayang i-access ng CPU. Maximum of 256 MB of VRAM lang yung kayang i-map sa CPU address space. So, maliliit na chunks of data lang ang nabibigay ng CPU. So, maliliit na chunks of data lang ang nabibigay ng CPU sa GPU. So, nag-generate to ng latency. Ngayong may resizable bar na, lahat ng task na ni-request ng GPU sa CPU ay direktang i-store sa VRAM. So, accessible na agad yung buong data na hiningi niya kasi nasa VRAM na eh. Di ba? Dahil dito, nai-eliminate na yung latency ng pagre-request ni GPU sa CPU, tapos si CPU, kukuntitin niya sa system RAM, and then tsaka niya pala magpapasa kay GPU. Di ba ang gulo? Basta, libreng dagdag performance yan on supported games pagka in-enable mo. Mga additional 5 to 7% increase sa average FPS. Hindi ganun kalaki pero pagdating sa 0.1 and 1% loss, ramdam mo yung improvement. Sa madaling sabi, yung resizable bar ay isang system optimization. Optional feature siya ng PCI Express. To enable this, kailangan supported ng CPU, motherboard, and GPU ang resizable bar. Kailangan mo i-check yun. Tapos, i-update mo yung BIOS ng motherboard, GPU driver, at yung B-BIOS ng GPU mo. Pero kung naka RTX 3060 ka, no need na, you're good to go. Pero kung RTX 3060 Ti hanggang RTX 3090, kailangan mong mag-update ng B-BIOS. Alright? Sa lahat ng bagay na sinabi ko at sa mga data na nakita nyo, this RTX 3060 Ti ay talagang swak na swak para sa mid-range PC builds and laban na sa 1440p gaming. Powerhouse pa nga sa 1080p gaming eh. Kung galing ka sa RTX 2060 Super or below, it is recommendable na mag-upgrade ka to RTX 3060 Ti. Yan kung makukuha mo siya on SRP. Actually, nasa process pa din ako ng pag-move on sa pricing ng mga GPU ngayon eh. Medyo nalilimutan ko na nga yung odd normal price. Nakupunta na ako doon, tinatanggap ko na unti-unti. Sana kayo din. Pero para sa mga professionals on a budget, saktong-sakto na ang performance and features nito para mas mapabilis ang pag-produce ng output nyo sa rendering, deep learning, data analytics, data science, workloads, and so on. Alright, huge shoutouts kay NVIDIA tsaka sa mga tropa natin sa ASUS ROG Philippines. Maraming thanks. And if you want more videos like this, get subscribed, sub to PKT, enable notifications so you won't miss another episode. Like, dislike, I don't care. Thank you and GG.